Musta kayo mga idol? Bali ang testing natin ngayon itong yung mga ignition coil. Meron tayo ditong tatlong pirasong ignition coil. Subukan natin i-test. Kung halimbawa magkaroon kayo ng problema ng kagaya nito, at least malaman nyo rin kung paano ang pag-test. Baling dito na side, mabilisan lang ito na pag-test mga idol. Itong side, ito yung sa primary side. Ito naman yung sa secondary. Papunta na to sa inyong spark plug. Halimbawa, kung walang spark, ang gagawin nyo lang dyan, i-test o na, gamitan natin ng multimeter para accurate yung pagka-test natin ba. Para kung pasok pa siya dun sa may pinaka-specs nya. Ngayon, ang gagawin natin, i-set lang natin to sa ohm setting. Ohm setting lang to natin i-set. Tapos ito pala yung sa spark plug cap nyo, mas maganda tanggalin nyo na rin para accurate yung pagka test nyo. Bali ang gagawin natin, dito muna tayo sa may primary side, yung isang lead dito, tapos yung isa sa may iron core nya. Dapat kasi yung resistance nito, yung sa specification nya, dapat nasa 0.8 to 1 ohms lang siya. Yan. Ito pasok to, ibig sabihin okay to yung ignition coil natin. Yan, ganyan lang yan, dito lang yan siya. Tapos sa secondary naman, dito yung isang lead natin, test lead natin dito, tapos ito siya, hindi kita, yan, tapos ito dito, yan. Bali ang specification naman ito sa secondary natin na side, bali ang sa resistance specification nya 5.9 to 7.1 ohms. Okay, ito pasok to. Pag halimbawa hindi siya pumasok doon sa hindi siya pasok doon sa pinaka specs natin, may tendency na may problema na to, o lumagpas mo sa mataas o kaya mababa. Kaya kailangan ito lang yung pinaka standard nyo na specs. Yan, ganyan lang yan pag test nyan. Yan, dali lang. Ayan, itong isa subukan din natin. Ito, lahat naman to gumagana eh, kaya para ikumpara lang natin ba. Yan. Ito yung sa primary side natin, halos malapit na siya doon sa 1.0. Yan. Tapos yung sa secondary side natin, ganun din sa ginawa natin din kanina. Yan, secondary side 6.06. Hindi lang siya lang magpas doon sa may 7.1. Ibig sabihin pasok to sa standard natin na resistance specification na 5.9 to 7.1. Yan, okay yan. Tapos ito, subok naman natin to sa may primary nya. Yan, okay to, gumagana lahat to. Bali ito lang yung gagawin nyo pag halimbawa duda kayo doon sa may ignition coil nyo. Ito lang yung step para malaman nyo, kasi kung minsan may kamahalan din, para ma-sure natin na yung pyesa na papalitan natin ay sira talaga. Ito lang yung gagawin nyo, at least may basihan kayo para okay yung pagtrabaho natin, na kasi kung minsan kinakapos tayo sa budget,
Kaya kailangan natin ng sure ball din na trabaho. Ganito lang kasimple mga tol. Yan, madali lang yan. Okay, sige tol, salamat sa lahat.